Yeah, baby girl, you're so damn fine. No, wanna know. Assalamualaikum and hi everyone and welcome to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please do subscribe. So for today's video mga guys, ayan, nakikita nyo naman, naglalakad ako papunta ng Jamaica. Pag-mukbang challenge tayo, bibili ako ng indomi. So let's go, pumili na tayo. Bye! Ayan, nahanap natin. Diyan. Wala silang wala silang pang Pilipino na pagkain dito sa Jamaica ng Kaifat. Special offer. Ayan, may offer. Binalik ko na, siguro mahal tong offer. Magkano kaya? How much? The offer. Special offer. Magkano ba yan? 1 KD 600. Paktay na dayo. Hindi magkasya yung 1 KD natin. So, I bought this. Hi guys! So, ayan, nakakuha na ako ng indomie. 2 pack yan kasi yung isa bibigay siya sa isang mga kasamaan ko. So, yun. Excited na akong kainin siya kasi gutom ako. Hi guys! So, ito na nga. Lulutuin na natin ng indomie. Yun lang. Mukbang challenge. Alam nyo guys kung bakit ako magkaganito? Kasi bukas i-exercise ko na yan. Magda-diet na ako. So, for my next video or vlog, ay balik na rin daw. So, abangan nyo yan mga guys, ha? Abangan nyo ang pagiging sexy ko. Charot. Sexy. Parang tanga. Ito yung pinakamahirap guys eh. Yung nagsasalita ka ng mga kasama. Kaharap mo lang camera. Wala lang, masaya ka lang na kung napinipil mo yung ginagawa mo. Diba guys? Ako lang ba to? O marami din iba? Masaya ka lang na binibidyo mo yung sarili mo. Kahit walang kwenta, yung video mo. Parang lang. Libang-libang. Yan guys, malapit na yung indomie natin. Hintay lang natin kukulo yan. Sitikit namin. Bye. Hindi pa. Yan, kumukulo na. So yan guys. Ito na ang indomie. Luto na siya pero aaluin ko pa yan siya. Ayan, 4 pieces yan na indomie. Hindi ko na inubos lahat. So, let's go! Kain na! Assalamualaikum and hi guys! So, yun na nga. We're back at andito na ang ating indomie! Yay! So, ayan. Ihalo ko na lang siya. Wait. Ayan guys. Kakain na tayo. Wait lang, parang masyado na ano. Ayan, parang. So, ayan. Kakain na tayo mga guys. Hahaluin ko lang yan. Naisip ko lang kumain kasi simula kahapon nag-grave na ako sa indomie. Ayan guys. I hope na nakikita nyo siya ng maayos. Pasensya na dyan ha sa mga mukbang muna tayo. At ako ay sobrang gutom na. Oh my gosh. Oh yeah. Ayan. Pulutin muna natin yung naglat. At pasensya na kayo, parang patay gutom ako ngayon kasi ayan, magmukbang tayo.
So guys, hindi ko na kinaya ito ang natira sa indomie. Grabe. As in, busog na busog ako. And thanks Allah kasi I have indomie today. Grabe, busog na busog ako. So, see you next vlog. And please don't forget to subscribe and like and share. Bye.